Oh, fish on. Fish on. Fish on. Fish on. Fish on. Ano kaya to? Malakas. Fish on. Uy, ang lakas. Pinasabit ako. So, may bago tayong spot na naman dito sa spot ni Idol Kebs dito sa Sampabian Beach mga kasolid. Napaka solid tong spot na to. So bali kasama natin siya. Ayan na siya. Kanina hindi ako nakapag video dahil hinahanap ko yung mapa niya kanina mga kasolid. So ang spot daw natin mga kasolid doon daw sa pinakadulo. Siguro mga 3 years ago mga kasolid wala pa tong mga kalsada na to. Dati nagpunta na rin kami dito para pumasyal, gano'n. Pero ngayon, ang ganda no. Idol, maganda na pala dito no. Maganda na pala dito ngayon. 3 years ago, wala pa to no. Dito yung ano, yung parang ano mo, yung parang kubo-kubo na pa-triangle. Diyan yun no. Ah, diyan yun. Oo, tinanggal na. Ayaw, ayun. Huli na pala ng ano to, ng daanan. Buhangin tayo. Yung dito tayo sa Marcian Resort mga kasolid. Yan o, Marcian Resort, Marcian saka Maynards Villa Reservation. Yan, ganda dito ah. Mukhang mapaparami tayo ng huli ngayon ah. Sana, hopefully ganda mamasyal dito kasama pamilya mga kasolid. Naku. Kaya I love you. May namimingwit oh, isa oh. Ganda ng spot mo idol ah. Ganda ng spot mo. Kaya may namimingwit doon oh. Idol, anong pangalan mo idol? Jonas. Jonas, solid pa lang oh. Yung ano niya, kanyang pamingwit oh. Kapong 762. Pang mayaman. Hindi naman. Ipon lang. Ipon lang. May nahuli na idol. Anong huli? Bugaong. Bugaong. Live bait ka idol. Ha? Ah. Ayun. May huli na rin. Bugaong. Ah, pinuputol mo lang no. Tara, set up na rin tayo. Kasolid, set up muna tayo ng ating gagamiting pamingwit. So baling gagamitin pala natin pamingwit yung aking Dido na ultralight Emperor. Yan si Idol Kebs nagpi-fishing na. So hopefully makahuli tayo ngayong araw na to. So yun, bali kakatapos lang natin mag-set up ng ating gagamitin pamingwit. Tingnan mo si Idol Kebs, nakahuli agad ng bugaong, ang laki. Tingnan natin. Nice idol. Laki rin oh. Nice. Hoy. Nice idol, congrats. So ayan, magkakas na rin tayo mga kasolid. Sabayan na natin si Idol Kebs. Saan eh? Sana makahuli tayo. Ang galing niya ano, idol ah. Sumasabay sa agos no, nakatas din no. Sinasabay ko lang sa agos para ano. Sakay. Doon ako banda do para sumilong siya diyan no. Magano siya ano. Hindi ko may tapo na malayo eh. Ilang gross ba yung ano mo? Gross lang ay. Mas malaki yung sa'yo no? Kaya, mas malaki nga sa akin kaya ano? Pwede kong palitan ng ano, yung kulay pula. Mas malaki yun eh. Oh, pwede. Pero yung green yung ilalagay ko. Oo, pwede. Ito yung ilagay mo ba, yung green? Oo, sige. Kaya pala ano, medyo ano, mahina yung hapis mo. Kaya pala 2.5 lang siguro to. 2 grams. Sige, palitan ko. Palitan mo natin. Hagis mo tayo isang beses bago tayo magpalit.
Palubugin muna natin para sa ilalim daw siya. Fish on! Ayun oh, fish on si Idol oh. Ang galing naman. Grabe. Galing ay. Oh, bugaong ulit. Ay hindi. One spot na snapper no. One spot. Galing. Nasaan yung bugaong kanina? Ha? Ayun. Galing. Buti matigas dito ano. Yun na. Ay nako. Pusit. Oh, dito. Oo nga no. Ang galing naman. Ayun, bugawang ulit oh. Galing. Galing na Idol. Yun, fish on. Fish on na mga kasolid. At ito patatakasin. Sana makatakas. Puta. Nakaland din ng isa. Bugaong. Ayos. Nakaland din tayo ng isa oh. Yan, yan ka lang. Yan, uwi na pala si Idol Kebs. Iwan na tayo kasi hinahanap na siya ng asawa niya. Oo na kami. Alaga niya pa yung ano niya. Solid. Yung mga huli niya oh, ang dami. Papamigay niya na lang sa amin. Iwan pa kayo, iwan pa. Oo. Dalhin ko na itong malaki. Patingin mo kay mama. Oy, malayo na yun. Lumayo. Lumayo na rin. Oh, oh, fish on, fish on, fish on, fish on, fish on. Ano kaya to? Malakas. Fish on. Oh, yung lakas. Sinasabit ako. Idol. Yung lakas nito. Ano kaya to? Uy, lapo-lapo. Lapo. Yeah. Ayos. Dali tayo lapo-lapo. Nice. So bait lang sa kalam no. Ayan mo si Idol oh. Dala niya yung anak niya. Yan. Ayos. Nice, nice. Makakausap ka dyan mamaya kuya. Makakausap ka dyan mamaya. Ayos. Yan natin dito. Tabi lamat. Pusa. Nakakadalawang strike pa lang tayo mga kasolid. Itong malaki na to saka itong lapu-lapu. Bali ito yung dalawa na to mga kasolid. Bigay lang ni Idol Kebs. Hindi na siya nag-uwi ng ano, ng kanyang huli. Wala na akong hook na ano para dyan eh. Nung pumunta kami sa Bulinaw sa Ria ng gamit. Ito kaya. Bulinaw naman oh. Try ko to. Hindi na ako mag-leader line. Ayan mga kasolid, subukan din naman natin tong ano,
itong ating murtong hipon. Hindi ko alam tawag dito, bulinaw ata. Ayan. So susubok naman tayo ng ibang lure. Hindi tayo gagamit ng soft bait. Naubos yung soft bait natin na binigay ni Idol Kebs. Naubos, kaya ito na lang. Try tayo makasakali. Ito, sabit ba to? Sabit ulit. Ito ang kakalapag ko lang eh. Naku naman. Sayang na naman ang lure ko. Tangin ang lure. Bagong bago. Isang hagis na sabit. Mauubos ang lure natin dito. Sa dami ng sabit pero napakarami namang isda. Wala tayong magagawa, ganoon talaga. Pag to sumabit pa, tama na. Yan, subukan naman tayo. Lutak na ano, replika. Hindi na tayo masabit. Yung sinasabi ko, dunit na naman. Bus na aking lure. Bus na ang aking lure mga kasol. Naku. Ano ba itong mga to? Wala na. Ha talaga. Tama na yun, nakaubusin yung lure natin. Tama na yun, idol. At least nakadalawa ako dito na huli. Lapos sa kabugao. Tapos yung isa, yung dalawa binigay naman ni Idol Kebs. Okay na to. Ano na ulit pangalan mo, Idol? Jonas Cariaga. Oh, yan, shoutout sa Idol. Shout out sa Urdaneta. Urdaneta Anglers. Yan, dito lang yan sa Sampaben mga solid. Yan o. Dito tayo doon. Picture mo na. Yan mga kasolid, dito ko na lang muna siguro tatapusin itong aming fishing adventure. So bago ko tatapusin, gusto ko lang muna magpasalamat sa mga solid subscribers ng Cyzone TV. So maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa aking munting channel. At sana hindi kayo magsawa sa mga videos na aking ginagawa. So paano mga kasolid, kita-kits na lang ulit sa susunod na vlog. God bless sa ating lahat. Paalam! Solid!